Yun, sabi ng mga DDS na antay Marcos, hindi daw maaakwit itong si Leyla de Lima kung hindi naging Pangulo si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Tama ba sila? Maling-mali po sila. Alam nyo, itong mga DDS na antay Marcos, wala yatang maisip ang mga ito kung hindi lahat ng issue ibato ng negatibo para po sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Ang pagkakakonbik... Rather, ang pagkaka-acquit nitong si Leyla de Lima ay wala pong kinalaman ang pagiging pangulo po diyan ng ating mahal na pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Pero unahin natin yung sinasabi nila. Kung hindi naging pangulo si Ferdinand Romualdez Marcos Jr., hindi maa-acquit itong si Leyla de Lima. Ganito po yan. Sino ba ang malapit na naging kalaban ng ating mahal na Pangulo sa pagkapangulo noong May 9, 2022, national and local elections or sa presidential elections. Siyempre, ito pong si Lenny Robredo. Kung hindi naging Pangulo, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ang naging Pangulo, si Lenny Robredo. At siguradong sigurado tayo na maaakwit pa rin itong si Leila Dilima. Pero ang pinaka nakakasigurado tayo kung naging pangulo itong si Leni Robredo, kulong maaari itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ang katotohanan dyan kasi alam nyo naman na kapag ka ikaw ay naging pangulo, tapos ginusto mo ang mga bagay-bagay, kadalasan -bagay, nangyayari. Pero hindi po iyon ang sitwasyon. Dahil ang naging pangulo, si mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. at ang tanging ginugusto ni Pangulong Marcos Jr. ay ang pagsunod sa rule of law rule of law at ang pagrespeto sa due process at higit sa lahat ang pagrespeto sa karapatan ng bawat Pilipino. At yan bahagi po dyan, ang karapatan nitong si akusadong si Leila de Lima. Meron bang pakialam ang ehukutibo sa nangyayari sa kaso ni Leila de sa kasalukuyan? Wala. Sapagkat yan po ay nasa hudikatura, isang independent branch ng ating gobyerno kung saan sila po yung nag interpret ng batas. Sinampahan ng kaso ng nakaraang Duterte administrations, ito pong si Leila de Lima, para po sa di umanay konspirasiya o yung Section 26 ng Republic Act 9165 para po sa conspiracy to illegal drug trade. At yan po ay hindi napatunayan sa hukuman. Bakit? Nagkaroon po ng reasonable doubt. Ano ba ang naging dahilan ng reasonable doubt na ito? yung isang testigo ng ating gobyerno o ng prosecution ay bumawi ng kanyang pahayag laban kay Leila de Lima. At sinasabi lamang nito na siya po ay napuwersa during the time of Duterte administrations kaya napilitan po siyang magpahayag ng laban po kay Leila de Lima. Ngayon, sa mga supporter naman itong si Leila de Lima, huwag din kayong masyadong magmalinis sapagkat hindi porket na acquit si Leila de ay hindi niya na po nagawa yung pagkakamali na ibinibintang sa kanya. Tandaan niyo, ang pagkaka-acquit nitong si Leila de ay nakabase lamang sa reasonable doubt. But going back dito sa mga DDS na Ante marcos ito ang katotohanan. Kahit sino ang maging pangulo, maa-acquit at maa-acquit si Leila de dahil nagkaroon nga po ng pagkukulang ang prosecution sa pag-prosecute nito dito kay Leila de Lima. Panoorin po natin ang balita tungkol po dyan sa pinag-uusapan natin na yan. Connie, nagbunyi si dating Senadora Leila Dilima at kanyang mga taga-suporta sa laging hatol ni Judge Abraham Joseph Alcantara ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 204. Kaugnay ito sa mga kasong kinakaharap niya kaugnay sa pagkakasangkot umano niya sa illegal drug trade sa ng New Bilibid Prisons mag alas 9 ng umaga kanina ng ilabas ng hukuman ng hatol na magpapawalang sala kay Senadora Laila Dilima sa isa sa mga kasong kinakarap niyang kaugnay sa umanoy pagkakasangkot niya sa illegal drug trade sa NBP o New Bilibet Prison. Isang kaso yan ha kung saan na-acquit siya pero meron ba pong nakabimbing isang kaso na natitira pa na kinakaharap nitong si Laila Dilima kaya sa kasalukuyan ito po ay patuloy na nasa ilalim po ng kustudiya ng ating mga otoridad. Kasi yung kanyang petition for bail ay hindi pa po na-resolusyonan na, na, susolus, na re kung ito ba ay ibibigay o ipagkakaloob sa kanya o ididenay. Pero parang ang nakikita po natin dyan sa mga susunod na araw mga tol, magagrant ang petition for bail nitong si Leila Delima dahil lang sinasabi po kasi ng kanyang mga abogado nakabase daw po ang kalakasan ng kaso doon sa natitirang kaso na kinakaharap nitong si Leila Delima dito po sa na dismiss o na acquit na kaso kung saan siya po ay na acquit na kaso ano yan po ang pinaka pinangahawakan nila kung na acquit daw po itong si Leila Delima dito sa kaso na ito most likely maa-acquit na din po siya rito po sa kinakaharap niyang natitirang kaso. Kaya inuulit lamang po natin para po sa kalinawan ng lahat, nananatiling nakakulong po itong si Leila de dahil meron pa pong pending na kaso siyang kinakaharap diyan po sa isang branch ng Regional Trial Court sa Muntinlupa City. Patuloy po natin panoorin ang balita. Nang ibabaw ang tinig ng mga taga-suporta ni de na pumuesto sa harapan ng Muntinlupa RTC. Alas 9.05 ng umaga, Lumabas si Delima, walang pagkakataon para namin siya ma-interview. Kaya ang kanyang mensahe, mabilisan na lamang niyang sinabi. Narito po, mga kapuso, ang maikling pahayag ng dating senador. Oh, babasahin ko na lamang po. Sabi dito, answered prayers, this is a glorious day. Ayan po ang pahayag nitong si Leila Dilima. This is the beginning of my vindication. May I say, this to my oppressors, you can never crucify the truth. O, pakinggan naman po natin ang pahayag ng kanyang abogado. Rafi, Cori sa parayam ng media, ayon kay Attorney Filibon Takardon, abogado di Dilima, walang pagsidla ng tuwa ang kanyang kliyente. Napaluha raw at nagpasalamat siya sa Panginoon. Sa hukuman at nagpasalamat siya sa depensa at sa media na hindi siya pinabayaan. Ayon sa kampo ni Dilima, humina ang kasong isinampal ng prosekusyon na tuluyang napawalang sala ang senadora. Kasama rin sa pinawalang sala ng korte si Ronnie Dayan, ang dating driver bodyguard ng senadora. Ngayon, bakit nangyari yan? Unang-una, hindi po yan kasalanan ni Pangulong Bongbong Marcos katulad po ng pinag-iingay nitong mga DDS na anti-Marcos sa kasalukuyan. Kung meron mang naging pagkukulang, Diyan po sa prosecution, 'yan po ay hindi kasalanan ni PBBM. Ang naging testigo ng prosecution na si dating deputy director ng Bureau of Corrections na si Ragos ay bumawi po ng kanyang testimonya laban po dito kay kay Leila de At kapag ka, ganoon po ang nangyari, lahat po ng kanyang mga naging pahayag sa nakaraang presentations ng prosecution during the direct examination dito kay Ragos mapapawalang bisa na po iyon at ang mangyayari magdudulot po ito ng pag-aalinlangan kung ang isang kung ang inaakusahang na, na alegasyon kung ang alegasyon na ito laban kay uh, Leila de Lima ay kanyang ginawa o hindi dahil nga po mayroong pag-aalinlangan ang sinasabi po sa ating uh, batas kapag ka meron pong reasonable doubt ito po ay papabor para po sa akusado. At ganon ang nangyari po dito. Pumabor ang ang kamay ng batas dito kay Leila de Lima. Kaya nauwi po sa pagkakaakwit nitong si Leila de Ngayon, sinisisi ninyo si Pangulong Bongbong Marcos. Yan ay hindi makatwiran. Sapagkat walang kinalaman dyan ang Pangulo ng Pilipinas. Unang-una sa lahat, ang Pangulo ng Pilipinas ay nabibilang sa isang branch ng gobyerno na independent kung saan humahawak dito sa kaso ni Lela de Lima na isang na hudikatura. Another branch of the government that is independent. Kung anuman ang naging desisyon ng hudikatura, wala pong magiging pakialam dyan ang ehekutibo. Ganon din naman ang hudikatura kung meron pong pagpapatupad ng batas o pagpapa pagpapatupad ng mga programa ang ehekutibo, hindi rin po dapat pakialaman ng hudikatura maliban na lamang kung meron pong paglabag sa batas na nagawa ang ehekutibo. Yan po yung tinatawag na separations of powers ng ating gobyerno. Pero kayong mga DDS na anti-Marcos, mukhang hindi nyo maunawaan ang bagay na yan. Bakit nyo sisisihin si Pangulong Bongbong Marcos sa isang bagay na napagdesisyonan ng hukuman at ang hukuman nagdesisyon kung ano ang kanilang interpretasyon sa batas at base ito sa mga ebidensya na isinalang sa hukuman. Tapos ngayon, isisisi nyo kay PBBM, nakakatawa talaga kayo eh. Palibasa, ang inyong mga naisin, lagi pabor dapat para sa inyo. Dito dapat irespeto ninyo ang hudikatura. Kung sa tingin nila walang kasalanan si Leila Dilima, so be it. Bakit nyo isisisi sa Pangulo? Palibasa kung ano yung mga gusto ninyong mangyari sa nakalipas na anim na taon ng pamamahala ng Duterte administration nangyayari. Tapos ngayon sa Marcos administrations, gusto nyo mangyari ang mga naisin ninyo? Hindi yan tama. Ang Pangulo ng Pilipinas sa katauhan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., rumerespeto sa batas, rumerespeto sa rule of law, rumerespeto sa due process, at higit sa lahat, merong pagrespeto sa sino mang Pilipino, whether ito ba ay biktima o ito man ay akusado. Sa puntong ito, si Leila de Lima ay akusado. Na-acquit siya. Hindi ko pinagtatanggol dito si Leila de Lima, Pero ang pinagtatanggol ko dito ang Pangulo ng Bansa, si Pangulong Bongbong Marcos. Kung na-acquit man si Leila de Lima, ang i-criticize ninyo ang hudikatura. Bakit ninyo i-criticize ang executive branch of the government sa katauhan ni Pangulong Bongbong Marcos na wala namang kinalaman dito. In the first place, na ipresenta ng hudikatura sa pamamagitan ng Department of Justice sa panahon ng Duterte administration ang kaso nito laban kay Delima. At kung nagkaroon man ng pagkukulang, hindi yon kasalanan ng Department of Justice sa kasalukuyan. Kung hindi yon kasalanan ng nakaraang administrasyon. Pero sabi nga dapat walang sisihan kasi ito po ay interpretasyon sa batas. At hindi rin kasalanan ng Department of Justice ng nakaraang administrasyon kung bakit umatras itong si Ragos. Pero kung totoo ang sinasabi ni Ragos, eh malaking kasalanan po ito. Sabi nga ni Atty. Harry Roque, dalawa lamang ang pagpipilian dito. Habulin ang nagperjure. Sino ba yung nagperjure? Nagsinungaling si Ragos kung totoo na siya ay nagsinungaling. Pero kung hindi naman totoong nagsisinungaling itong si Ragos at sinasabi niya na siya po ay hinaras ng dating sekretary na si Vitalio Aguirre III, eh dapat habulin din ang dating DOJ sekretary. oh yun lamang ang pagpipilian dito pero wag niyong sisisihin si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya tayo hindi nagkakasundo eh. Alam nyo kayong mga DDS na anti-Marcos, particular ako, hindi ko naman kayo mapapansin kung hindi nyo tinutuglig sa anong wala sa ayos, si Pangulong Bongbong Marcos. Napakaraming kumikritisize kay PBBM pero hinahayaan ko lamang. Hinahayaan ng ilang mga PBBM bloggers and supporters dahil para sa amin, ang pagkritisize sa Pangulo, kung ito naman ay tama, ay dapat igalang sapagkat nasa bansang demokrasya po tayo. Pero yung ginagawa niyong pagkritisize sa ating mahal na Pangulo, hindi po yan makatuwiran. Kaya hindi namin kayo hinahayaan. Ngayon, ibabalik ko sa inyo ang tanong. Sabi ninyo, kung hindi naging pangulo si PBBM, hindi maaakwit itong si Leila de Lima. E paano kung tanungin ko kayo, paano kung naging pangulo si Leni Robredo? Dahil malabo namang maging pangulo si Sara Duterte dahil vice-presidente ang kanyang tinakbo sa nakalipas na halalan. Paano kung naging pangulo si Leni Robredo? Saan pupulutin kayong mga DDS na anti Marcos, partikular ang tatay nyo na si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Sagutin nyo nga yan. Hindi na kayo makontento ang Pangulo ng Bansa ipinagtatanggol ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hanggat maaari, iniiwasan ni Pangulong Bongbong Marcos, lalong-lalo na yung pagpasok ng ICC, di ba? Kung tutuusin, ang ICC, kung ang naging Pangulo, si Lenny Robredo, open na open, sigurado yan sa Pilipinas. Pero dahil ang Pangulo ng Pilipinas ngayon ay si PBBM, hindi nakapasok ang ICC. Kahit anong pagtuligsa ng sino, sino, kung sino-sino sa ating mahal na Pangulo, pinanindigan ng ating Pangulo. Dahil hindi lamang si Duterte ang pinagtatanggol niya. Kung hindi yung soberanya ng ating bansa. Hindi nyo ma-appreciate yun. Ang epekto yung consequences noon, nung pagtatanggol ng ating Pangulo sa soberanya ng ating bansa, nagbe-benefit sa tatay niyo ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tapos ngayon, itong mga nangyayari, wala kayong makita kung hindi kasalanan ng Pangulong Bongbong Marcos? Inuulit ko, kung meron mang pagkukulang dito sa kaso na ito laban kay Dilima, walang kasalanan dyan si Pangulong Bongbong Marcos. Mag-isip kayo ng tama, hindi yung criticize kayo ng criticize, wala namang kayong pinaguhugutan kung hindi paninira sa ating mahal na pangulong Bongbong Marcos. Hanggang dito na lamang mga tol, lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe and see you always. Bye for now mga tol.